My God, good luck sa akin dahil hindi talaga ako Tagalog, Inday. Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video is I will make a red and gold makeup tutorial. So kaninga video is Bisaya ko. So ngayon, ako ay magtatagalog kasi ang nasa isip ko, bakit di kaya ako tatagalogin yung video ko. So ngayon, good luck sa aking pagkaka-nosebleed dahil hindi ko talaga alam magtagalog, Inday. Alam mo ba yun, Inday? Hindi ako alam. Wala akong alam magtagalog. So, good luck na lang sa akin, no? Kayo nang bahala mag-judge. Mahirap mag-explain, ha? Try lang. So, for today's video, dili na ta magdugay. Diretso na ta sa video and keep on watching. So, ayun na nga. Magtatagalog ako sa video na ito. Oh my God. Di ko alam kung makakayanin ko ba. Makakayanan ko ba ang video na to. My God. So, ayun na nga. Naglagay na pala ako ng moisturizer sa mukha ko. Charot. Moisturizer. Ayan, naglagay na ako. So, maglalagay na ako ng foundation. Oh my God. Good luck sa akin dahil hindi talaga ako Tagalog, Inday. Yung brush ko. Beauty blender. Walang laba. My goodness. Siya kayo, day. Tatagalog ako, day, pero Bisaya kayo na to kami naman, day. Parang ayaw kong gamitin yan. Kasi gusto ko to, eh. Yung toothbrush. By the way, I'm wearing the HD shirt. Ayan. Yes. Ayan. Nabubuang yung ko. Camera ko. Maglalagay tayo ng powder. At ang gagamitin kong powder ay ito. Bigay lang sa akin to. Galing Japan. Parang refill. Pero sira na yan. Sirang-sira na yan. Salamat sa nagbigay to. Salamat sa nagbigay nito. Basta yan na. So, i-fuff na natin yan. Fuff. So, syempre sa leeg, huwag din natin kalimutan lagyan ng sa ating leeg dahil magmukha tayong zebra, day. Pwede na ba akong pumunta ng Manila kahit hindi ako marunong magtagalog? Hindi hindi fluent yung accent ko sa Tagalog. Kasi bisdak ako. Bisdak means Bisayan dako. Kasi mga proud bisdak dyan. Kinsay. Mga proud bisdak dyan. My goodness. So magko-contour na tayo. Wala namang rules yung makeup. Alam niyo ba yun? Walang rules. Sabi ni basta beauty vlogger din. Mga idol kong beauty vlogger. Shout out sa inyo. Sabi nila, walang rules yung makeup. Depende yan sa'yo kung ano yung nababagay sa'yo o ano yung gusto mo para sa iyong mukha. Yes, darling. So, hindi ko na alam. Napag-isipan ko lang din to, eh. Kasi, palagi na lang Tagalog yung lumalabas sa isip ko. Yung tipong
may gusto kang i-caption, may gusto kang i-post sa Facebook or sa Twitter, tapos yung maisip mo is Tagalog. Hindi ko alam. Baka magiging Aling Indonesia ako nito. Pira, padala! So, magkikilay na tayo. My God, where's my mirror? Ito talaga. Hindi ko nakuha ang mirror ko. My goodness. So, dito na lang ako magsasalamin. Good luck sa akin. Ay. Nag-contour ako, hindi ako nag-highlight. Wala na. Mamaya na. Kalimutan kong kunin yung mirror ko. So, dito na lang tayo sa mirror ng pader. Mirror ng pader. Hindi ko talaga makakaya na walang yung mirror ko, mirror. So, dapat kailangan talaga mag-mirror ako. Lagyan natin ng concealer para maganda. Yan, okay na ba yan? So, tatapusin lang natin yung dito. Tapos, mag-eyeshadow na tayo pagkatapos. So, isi-set natin yung nilagyan natin ng concealer. So, maglalagay tayo ng brown na eyeshadow para pan-transition color natin. Tapos, lalagay tayo ng i-blend pa pala natin kasi hindi pa siya nag-blend. Yes. Kailangan natin i-blend yan. So, ayan na. Tapos, pagkatapos natin i-blend, so, maglalagay ako ng color red na eyeshadow. Medyo may shimmer to, pero carry na yan. At ilalagay natin sa labas. Dito na pa. Ang ganda! Ganda na ba? Maganda na ba? Blending is the key to the road of the success. So, kukuha tayo ng concealer again. So, magka-cut crease na naman tayo. So, ilalagay natin dito. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, i-blend muna natin siya. Yes, like that. So, yan. Lalagay natin yan dito. So, gagamitin ko lang yung kamay ko kasi mas kumakapit yung glitter eyeshadow sa kamay kaysa sa mga brush. So, i-blend lang natin, no? I-blend natin siya ng maigi. Yes, like that. Oh my God, I love it. Ganda. I love this eyeshadow look. Parang pang festival queen yung look. So, pagkatapos niyan, lalagyan natin ng yung white dito sa inner tear ducts. Ito siya. So, tatapusin ko lang ang kabila, tapos babalik ako. Okay? So, ayan na nga, tapos na natin
lagyan nyo sa kabila. Maglalagyan ako ng liquid eyeliner. O, parang nasuntok lang. At yan na nga. Oh my God, at yan na nga. Tapos na akong maglagay ng liquid eyeliner. Gusto ko yung bold eh. So, maglalagay lang ako ng falsies. Pagkatapos, tatapusin na din natin yung face. So, I'll be right back. Charan! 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 Sinipon ako. Charot. Hello, ay, ginusulit na gig ko sa Tagalog, ay. Lavern. So, patapos ko na nilagay yung aking falsies. Charot! So, tatapusin na natin yung face. Ay. Nosebleed ako. Sa pagtatagalog ko. My goodness. Goodness. Oh. Ew, may kalungat pa. Ew. Parang ganda ng contour ko ngayon. So, magba-blush on lang tayo. So, dito lang sa gilid natin ilagay. Hindi natin i-full. Kasi, kung dark, kung bold na yung eyeshadow, bakit ako tumatang dito? So, kung bold na yung eyeshadow natin, or yung eyes natin, dapat minimal lang yung blush on. So, okay na yan. Katapos, magle-lipstick na tayo. Bakit hindi ko na-contour yung ilong ko? Oh my God, ang dami ko nakalimutan. I will have to contour my nose. Because my nose is so, you know, you already know that. Okay? Oh, tingnan nyo. Ang dami kong nakalimutan. Kahamak na Tagalog to. So, epic. So, ayan, magli-lipstick na tayo. So, the lipstick I'm using is Vice. Yan naman. Tatapusin ko lang tong look na to at magbabalik ako. And this is the final look. Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you. So that's it for today's video, guys. Salamat sa panonood sa aking video. So thank you for watching this video, and if you like this video, please click the thumbs up button and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching, and bye bye. Before you came round, I was heading for a small disaster.